Napagmanan yung oras yung kakabsat, yung tayo tuloy, napagsasalitaan, tayo biyak ni Ilocano. Ilinugyan tayo, datay kukuna tayo nga panakainaw, panagsikog ni ina, panakayanak, panagdakkel, panagbaro, panagasawa. Tatamit kakabsat, yung tayo met salitain, dati kukuna tayo nga panakatay. Yan. Nani Ilocano, pag siya nalaunay kakabsat, nga tayo kano panakatay, di tao, okay. No saritain ti English ko na nagad fulfillment of destiny. Kahit nasa hawain kakabsat kit detoy kung kunada nga nakairo ko dan tay biyag. Iso nga kadigidi nga pampanawin kakabsat. No may panggap iti panakatay ti may nga tao kung natagit ay nalpas na metten detay akem na ti biyag. Kitkas man lang nalagaan na dingdinggen kakabsat pa at ang narod akem ti may nga tao nainted niya po Diyos, nga rebeng namin ngayon tayo aramiden. Kaya't iti may isang pamilya nga nagpasina kakapsat, ado iti susurutin da. Tawan met pasulutan tayo na tao maramid na. So dete nabati ti mang usual amin dito yung pagandulutan. Umuna-unay, masabol nga diti kakapsat, nga nasinged ken kakabagyan, masabol nga addada, ang testipon. Isang ori ka di pandamin kit adati kung kuna nga oy apay nga dapat nga masayag. Wala ta daw urayin na gabo jaway. Tas jay na. Ket temet karo ba? Tap na mudamet nga nagminatay datoy pamilya. Adati kung kuna atong. Ya kamo no araramidan yung Ilocos Sur datoy pelang imidya Ilocos Norte. Dato'y atong nga makunakit, dato'y mga aladati dadakya na kayo, mga puuran da, enjoy samo dya balay di nagminatay. Tapos di kasta, di kiti lumabas, sakit makita da nga talaga nga adakas to yung nga pasken, pinapasamak. Yan po namin, di kiti modern thinkers, kit, ano yan, parang mga Indian, smoke signal daw. Well, adang ka relevance na kadito, smoke signal. Nesa pa yung kapsat nga susurutin dakit dati kung muna tayo nga atang. Dati po or atong. Dati atang, dati kung muna tayo nga makan. Isagana da, di kita'y kung muna tayo nga paborito nga kangkanin, di Diyos tiyalwad na. So, di altar, at dyan di kita'y atang. Ngem, tihang na mapukpukaw kakapsat. Dati kung muna tayo nga atang, nga sintadaan. Ano dito atang sindadaan? Ninyugan. Ano? Namuhay tayo ninyugan. Natay ko na atang ticket nga na-continue. Ano? Na maluto. I Tagalog ko na dagit siluman ko na lang. Suman. Ngayon na tayo, ninyugan. Ket ti pangipanan da nga kwahang nga datay malukong nudikat di datay sabsabot. Ket yan titing nga na ikanda ti itlog. No? Mabalin nyo na lengta, mabalin may kasaan. No met lakay, when no bakit, ikanda met di tabako, ikanda ti kawed ken buwan. No, amin di kitoy, parte di atang, agraman tay paborito na kasidaen. Meron kakapsat, kadigiti nga bambanag, no badanunan det ay panakay kumpon tay tao, kipirawat na tay lungon. Siguro benda nga haan nga maidungpar dito lungon na masapol nga na sa ati pinakairwar na tama di ka no iti kahit nga sa di jekas nga mapasama ka no? Bad omen ba na lang sa dapulpuligusan ti mintlong ag subli-subli dito lungon pagputi ka sakit hang ka nung umay tagal arya nung hang umay ag dalaw ket dati ko na nga agpanes di kiti pamilya. Ngayon medyo binalbaliwan dan tadi kiti Chinese. In-introduce damit dito Ilocos dito ka nagusap di Puraw. Tanalaglagaan ka dito Puraw na dito panes. Ngayon itatahan pala na po ako dito panes. Kaya di kita'y kapamilya nung manrumorda mga ano dati Puraw nga ribbon di pa rin din tayo dito ulo dahil nuhan ikwentas daan. Dat na kahit nasa weno, da makita da gagayam da tarwar,
amuda nga nagminatay kat, ay, damagin na ati sinot na tayo. So, amuda nga ibaga, ay, nana, tayo dolong ni kansay. So, dito yung napintas na paganurutan. Ngayon, adadangan ang unig nga kahit nangasawain, yung infrared that you get, kuna na get, di minto pulos malipatan. Ito yung simina. So, at siya nga pared bed. Kaya, during the wake, adanubina kakapsat. No? Ito din nubina, it comes from the word nga sa OTD Latin, 9 days. So, ilwalwalwan na dito yung minatay, iti siyang aldaw. Lumampay, natumakit, dago sa may pumpunti after 2 days. Tapos na masurot metal dyan 9 days, rugyan danton dito yung 9 days na bina after the burial. Kaya dito yung pamilya kakapsat, mapandamit dito ko na dahil karayan nga at hulgul. Kaya, wala, hindi ko agad ang nasyampo di o sa rinda, no? Di pagkulgul dakit, datay lipay, kanda datay ramramot, sa mga alapay di datay coconut husk, so pagbalin na nga shampoo. Kaya dato'y coconut nga papanda di karayan, tapos pikas sa gulgul da, tapos mapukaw amin-amin dito'y dakis nga papaspasama ka, no? So may yanod na dito. Kaya at dati ko na lang pag makasyam, doon ako makabulan, doon ako makatawin. Dati ang makasyam kakapsat ka, dati man dito nang lagip na dati ending, dati pa nang ilaw-dawat, dati lubina. Temet makabulan, audition naman di kita gagayam tangkit pagpamakanda kakapsat. Kaya kaduan na nga pumayanda no ko is at the umras tirabi, ano? Dati agdualo da, agaramid dati busi, agaramid dati bellaay, agaramid dati makmakan, patupat, hindi napet, ketsadan tulang rugyan timangan, tunon nalpasin iti tenga tirabi, ano? After 12 midnight. Dati ko na da nga burak. Burakin na dito makanin, no, at dati may nakilwalo, hindi nagwalo kasi iso ti pantagdan na kadapwa na nga iyawid. Ito ket tapintas dito yung tradisyon ni Ilocano kakapsat. Ket ko na dan, no, after second, no, sulutin da ket 6 months, 9 months, when 1 year, dito ko na dan nga panangikat na kadito panis. Ano? Ket aging gata, dadabela ng susulot, karigit nga rumbanan. Kaya dito kakapsat, iti kung pa na tayo kapaka-istoryahan, tayo biyag ni Ilocano, manipod panakayanak, panakainaw, pangmanggeti, panagsikog, panakayanak, panagdakkel, panagasawa, king customer din, hindi makungkong na tayo nga idutong party biyag. Sapay kumata, di gito yung magsasalitaan tayo kakapsat, bang pasingked, ganito yung Ilocano tayo. Bang patalged, ganito yung panag-iinayat ni Ilocano. Kante pa ng surot tayo, kasi ito yung sintadaan, maugali. Sapay kumata di na mapukpukaw, babaen, ganito kung mana tayo ng modern life. Pati ito yung kakapsat, pabalin tayo, nga ibang pangas. Dito kung mana tayo, nga hindi kasi ni Ilocano, nga tinawid tayo, na mabalin tayo nga ipatawid pa. Dito kung mana tayo nga heritage. Agyaman din ang motivya, i oras yung nagtingin. Thank you.